Gagawa tayo ng Milo Ice Cream Pie. Dahil na-miss ko ang Milo Ice Cream, gagawa tayo pero ibang style naman. Eto ang ating mga sangkap. Meron tayong Milo, all-purpose cream, chilled overnight, evaporated milk, chilled overnight, condensed milk, chilled overnight, crushed graham, unsalted butter or margarine, at meron tayong mga chocolates. Ito'y optional lang naman. Gagawin nating fillings and toppings. Ito ang gagamitin kong pan, natatanggal ang bottom nito. Pero pwedeng gumamit ng kahit anong pan or container. Naglagay ako ng cling wrap pero ito'y optional lang. Naninigurado lang ako na matatanggal ang pie. Sa paggawa ng crust, i-combine natin ang crushed graham and melted butter. Tapos i-mix lang natin until well combined. Ngayon naman, spread natin ang graham mixture sa ating pan and pack it tightly. So, i-press mo talaga ang graham para hindi siya loose. Tapos, ilagay natin sa freezer until mag-set ang ating crust. Ngayon naman, i-combine natin ang evaporated milk, Milo, and condensed milk. Mix well at i-chill natin ang mixture while nagwi-whip tayo ng ating cream. Ito'y optional lang, naglalagay ako ng ice sa ilalim ng ating mixing bowl. Ito ang ginagawa ko kapag gumagawa ako ng ice cream kasi mas maganda ang texture. Ilagay natin ang all-purpose cream sa ating mixing bowl. Mas maganda kung mas chilled pa ang all-purpose cream. Yung tipong pag inilabas mo siya sa box, buo pa siya. Pwedeng ilagay sa freezer pero baka makalimutan nyo, so chiller na lang. So ngayon, i-whip natin until mag-double ang volume ng ating cream. About 8 to 10 minutes. Ayan, kapag nag-double na ang volume ng ating cream, gradually add evap condensed milk mixture and mix well. Tapos, ibuhos na natin ang cream mixture sa ibabaw ng ating crust. So, ang measurement ng ating cream mixture ay tamang-tama lang sa ganitong size na pan. So, simutin lang natin yung nasa loob ng ating bowl. And then, lagyan natin ng chocolate chunks. Again, ito ay optional lang. Tapos, i-freeze natin overnight. Syempre, pwedeng takpan, pero mamaya ko na siya tatakpan kapag nag-set ng ibabaw, para hindi dumikit sa takip. Ayan, eto na siya, galing sa freezer. So, tatanggalin lang natin yung takip. Lagyan lang natin ng chocolate toppings. Again, ang paglalagay ng toppings ay optional lang. Lagyan na rin natin ng white chocolate chips. I-remove natin ang ice cream pie sa pan, so dahan-dahan lang at avoid na matouch ang crust. And then, mag-cut tayo ng ating share. So, yung knife na gamit ko ay ibinabad ko sa mainit na tubig para hindi tayo mahirapan sa pag-slice. Kung gusto nyo na Milo ice cream lang, walang graham crackers, pwede nyong i-check yung ating Milo ice cream. Ilalagay ko ang link ng recipe video sa description box.
So, this slice is for you and for me. Ayan, eto na ang ating Milo Ice Cream Pie. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Kung napapansin nyo, galing yan sa freezer kasi kanina lumalambot na siya kasi nga nag-picture-picture pa ako, so matagal ko bago nakain. So ayan, yun titikman na natin. Ang sarap. God. Oh my. Ang sarap talaga ng Milo Ice Cream. At gusto ko na mayroon tayo na may graham crackers. Parang magaling style din to. Another way of eating ice cream, di ba? Ganyan. Ang sarap. Ayan. Ito yung yung chocolate natin. Nalagay ng chocolate, remember? Sa loob. So, okay lang naman wala. Pero syempre, if you wanna make it special, pwede naman mag-create ka, magdagdag ka. Sarap talaga. Hay nako, Milo Ice Cream. I love you. Yuming. Mauubos ko isang ganito. Nagigilty na ako. Ay, nako. Paano ako makakapag-diet kapag laging ganito yung ginagawa? Mahirap mag-diet. Pero yun nga, itong isang slice lang na ganito, ito lang for now, and pamimigay ko na yung iba. Kasi, hindi talaga pwede. Nga, oras-oras kakain ako ng ganito. Ang sarap. Yum. Lalo na kapag mainit. Diba? Mas maganda nga, meron kang ganito sa bahay. Ready na. Pagbukas mo ng freezer, kain ka na lang. Hindi mo na kailangan bumili. Sarap. And good thing nga, hindi siya masyadong matigas. Siguro nakatulong yung maraming laman yung ref ko. So, parang, diba, tama lang. Hindi siya ganoon kalambot. At hindi siya parang frozen talaga na frozen. Just like ice cream. Look at me. Tignan mo yung texture ng ice cream natin. Diba? Yum. Guys, gawin nyo to. Blockbuster talaga to. Magustuhan to ng family and friends nyo. Sarap. So, yan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! Eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 175 pesos and 50 cents. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga cakes and cupcakes ni Miss Catherine. At eto ang kanya mga puto cheese. Cookies by Miss Mia. No oven chocolate cake.
no-bake brownies, at meron siyang maha jelly. Eto naman ang muron ni Miss Igot. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Na-miss ko lahat ng mga previews na ginagawa ko na nakikita kong ginagawa nyo na ngayon. And I'm so happy nilalagyan nyo ng ibang twist. Gustong gusto ko talaga na gumagawa kayo ng sarili nyong version. And thank you kasi you're sharing your knowledge and indeed inspirasyon talaga kayo. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!